Good morning sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan? Ito na naman si Tami sa kanyang routine every morning. Bago tayo iiwan, kausapin muna natin siya. Kagigising ko lang kasi kaya yun. Tapos na siyang naligo, nakabihis na, ready to go na daw siya. Nasad naman ako ng slight, no? So dito, kahit ano naman yung mga pinag-offer ko sa kanya breakfast bago siya umalis. Sabi niya, wag na daw kasi kumain na daw siya ng chicken, yung grilled chicken ko ba? Sabi ko sa kanya, bakit yun naman yung kinain niya? Meron tayong pancake, no? Pwede din itlog, magluto ako, pero ayaw niya. Lambingin din natin para hindi tayo iwan. Charot mo naman yung lalaki kapag umalis sa patungong trabaho, hindi natin alam kung ano mga pinagagawa. Ang sad ng bukid niya, no? Dahil po may storm daw, so kaya yon. At saka yung langit is maitim-itim, kaya nakakasad at nakakatakot kasi kami lang dito ni Roxy. Iwan kami ng dada namin. You ready? Is your laptop? Back. There already? Yeah. So, yun guys, aalis si Mister. And kausap ko din yung, magulang ko, no? Yung papa ko, yung kidney niya ba? Ang daming stone. Ang daming stone. And then, yung naramdaman niya is parang, katulad sa kay Tami. Naalala ninyo, yung si Tami na hindi makatayo. Ayaw kumain, ayaw uminom ng tubig dahil ayaw niyang umihi, ayaw niyang gumalaw. Yun yung time na talagang problema po ako kasi yun yung time na stone is talagang gumagalaw na ba. So yun yung naramdaman ng ama ko ngayon din daw. Yung naramdaman ng ama ko ngayon is the same thing lang talaga yung naramdaman ni Tami. Parihas na parihas lang talaga. And parang ang sakit sa likod na akala ni Mister yun na yung katapusan. Akala ko talaga grabe yung problema ko noon ba. Yung naramdaman niya yun, grabe. And yun ngayon sa ama ko, na siya, parang paiyak-iyak na kasi sa katapusan na daw ng buhay niya, iwan ko na lang Ang hirap talaga kapag kidney, no? Ang sarap kumain ng mga salty, mga yun, lalo na sa bukid, yung mga bulad pa more, suka pa, Sana mayroong cranberry juice sa mall, no? Yung sa grocery store. Magpabili tayo ng cranberry juice and para inumin ng papa ko. Castor oil din. Castor oil or... Han, is that castor or castol? R in the end? Castor oil. Pero so kailangan lang bibili. Alala ko talaga si Tami. If kung natagal na kayo dito, naalala ninyo si Tami hindi makatayo. Yun yung time na talagang grabe. Yun sa pagkamatay ng biyanan ko, yun nagkasakit si Tami ng sobra-sobra na takot ako guys. Siya din na hindi niya alam kung anong gagawin kasi ayaw niyang tumayo talaga. Yung parang pati ihi. Na bumili na ako ng paihian niya ba? Na para gano'n na lang, isuksok na lang yung para doon na siya. Kasi ayaw talaga niyang gumalaw. Kasi sobrang sakit, para daw ginaganon yung likod niya, paa niya, hindi makagalaw, maganon-ganon na gano'n siya. Yun yung first time na yung asawa ko, kahit sobrang sakit, gagalaw man niya na magtrabaho, yun yung time na kahit paggalaw sa bed, ayaw talaga. Kasi iba talaga yung kidney talaga. And ang ininom pala ni Mister, no, advice ko lang, no, sa mga baka may nanonood dito na may mga kidney problem. Ang ininom ni Tami para maging gumagalaw-galaw siya. What did you drink, baby, when you were like suffering kidney stone in the house? 8 ounces of water with 8 ounces of water. 3 tablespoons of 3 tablespoons of lemon juice. And I don't remember if it was 1 or 3 tablespoons of vinegar with mother in it. Vinegar with mother? Yeah, it's got the like floaty stuff. Yeah. In it. Okay, so what are you trying to say now? We just looked up this stuff about castor oil. I have no idea how that works or if it works. We just looked it up. I know that when we were kids, my parents gave us castor oil, but well, it was kidneys, obviously. I don't know why it was for. Probably digestive issues. Okay. I left it in the car. And Unfortunately, the car was in the garage, so. Hala. Supposed to rain today? Thunderstorm, yeah. Today, yeah. Hala, Roxy will freak out, honey. You what? Roxy freak out right now. You gonna freak out? Roxy, probably. Hearing that thing. And his mother. And her mother.
You made them freak out. You get all freaked out. No. You pass your fears on to them. No. Drive careful, ha? Yeah. Wala, oy, you're not home. Be careful driving, ha? Thunderstorm, love. Guys, i-ano natin itong blind. I-close natin. Kasi thunderstorm. Andito kami sa closet dahil nag-thunderstorm na naman. At andito pala kami, nagtatago ako dito sa closet kasi may bagyo. Storm ba? Thunderstorm. Tsaka ang lakas kanina ng kulog. Buti na lang nakarelax itong isa. Nakahiga na siya kanina, hindi niya nakahiga, naluka na, so kaya yun. Anyway, so kami lang dalawa dito, so nagtatago kami, si Misty andun sa labas. Kasi si Misty hindi yan matatakutin, kami lang talaga dalawa. Pero hindi naman ako takot ngayon, no, kasi parang nasanay-sanay na ako. Pero kapag sobrang lakas talaga, takot ako. Pero guys, i-end ko lang tong ditong vlog. Salamat guys, ha. So umalis si Tami kasi may trabaho. And so yun lang yun, wala na masyadong ganap. And few hours later guys, nag-thunderstorm na naman, bumalik yung malakas. So kaya yun, upo lang ako dito, nanonood ng TV, pero patayin ko itong TV. At itong isa, hindi ako iniwan guys, dumidikit lalo katabi ko kasi yun ko narinig niya. At saka, yan, ako din takot na rin ako guys, so kaya i-off ko itong TV. And ano po ito guys, chickpea rotini na Barilla ang brand. Gusto ni Tami, chickpea ba? Hello guys, itong ginagawa ko, hindi ko talaga ito alam, no? Pero itry natin siya kung okay ba. Naghanap lang ako dito sa aking refrigerator kung anong pwede kong ilagay na mga gulay na pwedeng mapagpabango at magpapasarap sa ating luto. Meron tayo ditong green bell pepper, carrots, white onion, at meron din tayo ditong celery, no? Yun yung mga ilalagay natin sa ating lulutuin na parang iwan. Pero lahat naman ito makain at masarap din kapag sa pasta at sa meat. So yun, tinanong ko si Tami kung ano yung gusto niya kasi hindi ako lumabas ngayong araw nga, di ba? So tinanong ko siya kung anong klaseng meat ang ilagay ko dito. Ang una niyang nabigkas is sausage. Konting oil. And meron tayong sausage, hiwain din natin yun, no? Hiwain muna natin itong sausage ni Mr. Hiwain muna natin siya. Kasi, hindi man yun makauwi. Late na yun mamaya makauwi, guys. Pero, may makain siya. Kung magutom siya, kung aalis siya. Itong sausage, guys, hindi na ako kumakain ng sausage, no? Kasi ayaw ko na. Pero si Mr. gusto ko sanang ayaw na. Pero iwan ko, gustong gusto man niya. Sana naman itong niluluto ko, no, magustuhan ito ni Mr. Sayang wala akong red bell pepper dito. Maganda din sana yun dito sa ating niluluto. At habang nagluluto tayo sa ating sausage mix gulay, nagbo-boil ako doon ng tubig para sa ating pasta. Sa tingin ko okay na itong niluluto ko, so nilagay ko na yung isang can ng ating tomato sauce. I-mix-mix lang natin yun lang guys, 1 can. Huwag kalimutan maglagay ng oregano kasi yan mga pangpalasa din at pang-paaroma. At anyway guys, huwag din yung kalimutan, di ba may tubig tayo sa ating pasta? Bago natin itapon, maglagay tayo, depende na sa inyo kung gaano karami para lang hindi maging dry yung ating sauce. So yun lang, pagkatapos nyan, ilagay na natin yung ating pasta doon sa ating sauce with sausage with gulay. So yun, depende na yan sa inyo kung gaano karaming tubig galing sa pasta ang ilagay ninyo dyan. At nilagyan ko din siya ng mozzarella cheese at saka mayroon ako dito nilagay na powder, hindi ko na naalala. Ay, parsley, dried parsley po yung nilagay ko. So ito na yan guys, final at saka tinikman ko yung pasta, masarap naman siya guys yung sauce. Iwan ko, I think dahil yan sa parmesan at saka kaunting salt at saka sa sausage. At pagkatapos natin magluto, maglinis na naman tayo ng bathroom.
Ito siya para kung meron ako, hindi na ako mag ano-ano pa dito sa ating cabinet. This guys, marami tayong sandwich. Kailangan kong magdagdag kasi ito na yung last package ko na binili. Kasi grabe ako pag mag-change kasi parang ang bilis. Pangit ng guys, yung panahon ngayon sa grabe. And wala ka kung choice kapag lalabas ako ang baho na guys, parang amoy sunog talaga, no? So yun yung labas po natin ngayon. Sobra yung air quality is very dangerous kapag meron kang asthma. Yun. So pero lalabas ako kasi wala naman akong asthma. Magtubig lang ako sa ating garden, no? So yun, magtubig lang tayo kasi hindi umuulan. And yun, yung mga ibon gutom din, pakainin ko din yun. So yun. At yun lang yung ganap ko ngayon.